Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, nais ko lang i-shoutout lahat ng nakarelate doon sa kwento kong ako. Sobrang ganda ng feedback nun, kaya labis-labis ako nagpapasalamat sa inyo. Marami pa akong sariling karanasan pero unahin muna natin yun sa iba. Yung sa akin kasi, nandyan lang naman yan, di ba? So paano? Simulan na natin ito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng kapitbahay nila Ate Rose. Taong 1980, Zamboanga del Norte. Kung napapansin nyo, wala akong binanggit na lugar. Sasabihin ko sa dulo ng video kung bakit. Itong mga panahong ito, merong bagong salta sa lugar nila Ate Rose. Galing ito ng Estancia, Iloilo. Siya na lang kasi ang natira sa Iloilo nun. Lahat ng mga kapatid niya nasa Zamboanga na. At yung mga kapatid niya na yon, mga sanggang dikit ng pamilya ni Ate Rose sa lugar nila. Nung unang dating nun doon, palakaibigan nito. Halos lahat ng tao doon ay kinakausap niya at binabati niya. Hanggang sa nakilala nito, yung isa sa mga kaibigan ng tatay ni Ate Rose. Noong mga panahong ito, single mom siya. Kapapanganak lang. Naanakan lang tapos iniwan ng lalaki. Nung nakilala ito nung bagong salta, hindi ito nagdalawang isip na ligawan siya. Kasi yung single mom na yon, maganda eh. Hindi mo nga mapagkakamalang may anak yon. Nung una, hindi pa siya pinapansin ni single mom. Pero hindi siya natitinag. Patuloy pa rin siyang nanliligaw kahit alam niya sa sarili niya na wala siyang pag-asa. Yung mga nakatira sa lugar nila, botong-boto sa kanilang dalawa. Kasi makikita mo doon sa lalaki na gustong-gusto niya talaga yung babae. Isang beses niyaya ni single mom yung bagong salta na pumunta siya sa bahay ng mga 7:00 ng gabi. Darating kasi yung nanay niya, tapos gusto siyang ipakilala. Ang gustong mangyari ni single mom, ipakilatis yung lalaki sa nanay niya kung papasaba o hindi. Sumapit ang 7:00 ng gabi, pero walang dumating. Naghintay pa din siya, baka sakaling may ginawa lang o kung ano. Hanggang sa 10:00 na ng gabi, pero wala pa rin. Kaya nagdesisyon sila ng nanay niya na matulog na lang. Naisipan muna niyang maghilamos bago matulog. Habang naghihilamos siya, nakarinig siya ng tik, tik, tik. 3 beses yun. Hindi niya pinansin tapos diretso pa rin siya sa paghilamos. Hanggang sa maya-maya pa, bigla na lang sunod-sunod yung tunog at animoy parang nasa tenga niya lang. Nakakabingi sa lakas nung una, pero pahina ito ng pahina. Hanggang sa meron siyang narinig na kalusko sa bandang kusina nila. Sa sobrang takot, hindi niya na nagawang tingnan yon. Ginising na lang niya ang nanay niya at sinabi niya yung mga narinig niya. Tumayo yung nanay niya sa pagkakahiga, tapos nagsaboy ng asin sa paligid ng bahay. Habang nagsasaboy ito, mura ito ng mura. Hanggang sa nawala yung tunog at nakatulog sila ng maayos. Kinaumagahan, kinausap niya yung bagong salta. Tinanong niya ito kung bakit hindi siya nagpakita kagabi. Ang naging dahilan na lang ni bagong salta, hindi siya pinayagan ng kapatid niya na lumabas ng bahay. Usap-usapan kasi sa lugar na yon na uso yung bagat. Baka mabiktima siya. Tinawanan lang siya ni single mom kasi ang tatanda na daw naniniwala pa sa mga ganon. Siya, doon siya lumaki sa lugar na yon. Pero wala naman siyang nakaengkwentrong bagat. Lumipas ang ilang mga buwan. Tuluyan ang sinagot ni single mom si bagong salta. Nung nakilala din naman ito ng nanay niya, magaan ang loob niya dito. Kaya botong-boto siya kay bagong salta. Tuwang-tuwa siya noon dahil natupad na yung matagal niyang pinapangarap.
at palagi niyang bukang bibig at pangako kay single mom na ituturing niyang tunay na anak yung anak niya. Lahat ng pagkukulang ng tunay na ama nun, siya ang tutugon. Kahit sila na noong mga panahong ito, hindi pa din pwedeng pumasok sa loob ng bahay nila si Bagong Salta. Andun pa kasi yung nanay niya kaya meron pang bantay. Kaya ang nangyari, palaging umaga at hapon lang sila nagkikita. Pagtungtong ng takip silim, nagkakanya-kanya na sila. Ayon kay Ate Rose, itong si Bagong Salta ay naging sobrang close na din sa kanila. Kasi palagi itong kasama ng mga kapatid niya kapag nagiinuman sila. Pero ang pinagtataka ng tatay ni Ate Rose, maging ang mga kapatid nito, tuwing tutungtong ang 6:00 ng hapon, nagpapaalam ito na aalis na. Tapos hindi na babalik. Sa dami ng kapatid niya doon, hindi nila alam kung saan ito tumutuloy. Bukod kasi sa mga manginginom niyang kapatid, may mga kapatid din siyang babae na hindi naman sumasama sa kanila. So, iniisip ng mga yon, isa sa mga kapatid nilang babae ang inuuwian niya. Isang hapon nung nagiinuman sila, nagpaalam na naman ito pero sa pagkakataong ito, maaga siya nagpaalam. 5:00 pa lang ata ng hapon yun. Doon ay biniro na siya ng mga kapatid niya na baka inuuwian na nito si single mom at palihim na tumatakas sa kanila para makaskor. Ngumingiti-ngiti lang ito kasabay ng kanyang pag-iling. Hinayaan na lang nila. Wala eh. Hindi naman nila mapipilit kung ayaw. Nung naihi yung tatay ni Ate Rose, pumunta ito sa palaisdaan nila. Ang tawag ng mga Ilonggo dito noon, punong. Habang umiihi siya, meron siyang naaaninag na gumagalaw-galaw sa gitna ng palaisdaan niya. Yung parteng yun, malalim na yun eh. Tsaka wala kang tutungtungan. Dahang-dahang lumapit yung tatay ni Ate Rose at sinipat-sipat niya. Hindi siya masyadong makalapit kasi wala siyang tutungtungan eh. Pinagmamasdan niya. At ayon sa tatay ni Ate Rose, nakahubot-hubad yun. Tapos tutuwad, tatayo, tutuwad, tatayo, tutuwad, tatayo. Paulit-ulit niyang ginagawa yung ganon. Hindi na nagdalawang isip yung tatay ni Ate Rose at nagpaputok ito ng karand. Kasi hindi normal yung nakikita niya eh. Nung narinig ito ng mga kainuman niya, nagtakbuhan sila para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagdating nila doon, wala na yung sinasabi ng tatay ni Ate Rose. Tapos maya-maya pa, biglang sumulpot si Bagong Salta. Wala itong saplot, nanginginig, at pulang-pula ang mga mata. Ang biglang wika lang nito sa kanila ay, "Nahulog ako dyan. Hindi ko alam kung paano ako makakabalik. Buti na lang may nahawakan akong sanga." Doon na nagsimulang magduda yung tatay ni Ate Rose. Kasi kung nahulog lang siya doon, dapat hindi siya mahuhubaran. Tsaka doon sa parteng pinag-ahunan niya, napakababaw lang nun. Pangkalabaw lang ang lalim nun. Mula noon ay naging mailap na yung tatay ni Ate Rose kay Bagong Salta. Kapag nagdadala ito ng pulutan sa inuman nila, hindi siya kumakain. Tapos palagi siyang may dalang asin sa bulsa niya. Tapos itong si Bagong Salta, naging matalim na rin ang mga titig sa kanya. Parang naghihintayan lang sila kung sino ang unang gagalaw. Lumipas ang 2 linggo, hindi na nakipag-inuman si Bagong Salta sa kanila. Nakaramdam kasi ito ng panlalamig sa tatay ni Ate Rose. Kaya umiwas na lang siya. Saktong-sakto din naman yon. Dahil yung nanay ni single mom, babalik na sa Zamboanga City. Ibig sabihin, si single mom na lang at yung anak niya ang maiiwan sa bahay. Magandang pagkakataon ito para kay Bagong Salta. Nung hinatid na nila sa terminal si nanay, inimbita kaagad siya ni single mom na doon na sa bahay magpalipas ng gabi. Magluluto siya ng hapunan nila. Tuwang-tuwa si Bagong Salta dahil sa narinig niya. Naghanda na ito para sa big night. Pero isang maling galaw pala yon
para kay single mom. Hapon nung nakabalik sila ng bahay, umuwi lang sandali si Bagong Salta para kumuha ng mga gamit niya. Pagbalik niya ng bahay, ang tanging dala lang nito ay isang maliit na bag. Tapos mukha pang walang laman yon. Pero may naririnig-rinig si single mom na mayroong mga nagkakalansing-kalansing na botelya. Hindi niya na lang yung pinansin. Tapos nagpasama siya sa palengke. Ang sabi ni Bagong Salta, mauna na sila sa labas at aayusin niya lang yung mga gamit niya sa loob. Lumabas si single mom, dala-dala ang sanggol niya. Ilang minuto lang, sumunod na si Bagong Salta. Habang nasa palengke sila, hindi mapakali si Bagong Salta. Kamot ito ng kamot sa ulo niya. Tapos naglalaway-laway. Panayang, palagi din magkasalubong ang kilay nito. Pinapatunog-tunog pa yung ngipin. Yung tunog pinagkakaskas. Masakit sa tenga yun, di ba? Tinanong siya ni single mom kung ayos lang ba siya. Sumagot ito ng, "Hindi. Ang init. Nauuhaw ako." Kaya ang sinabi ni single mom, umuwi na lang siya sa bahay at magpahinga. Walang sabi-sabi ay umuwi nga ito. Nung tapos na siyang mamalengke, pagbalik niya ng bahay, nakita niyang wala nang suot-suot na damit si Bagong Salta. Tapos puro langis yung katawan. Nagtataka siya kung bakit ganoon ang itsura nito. Tinanong niya. Ang sabi ni Bagong Salta, "Mas nakakahinga ako ng maluwag kapag ganito. Sige na, magluto ka na. Ako na ang magbabantay sa anak natin." Habang nagluluto siya, hinahanap niya yung asin nila. Naghalughog na siya sa buong kusina nila, pero hindi niya makita. Tinanong niya si Bagong Salta kung nakita ba nito yung asin. Nanlaki ang mga mata ni Bagong Salta at medyo sumagot ng pasinghal na, "Huwag mo nang hanapin yung wala. Tapusin mo na yan." Ramdam na ramdam ni single mom yung biglaang pagbabago ng ugali nito. Ang inisip na lang niya, baka meron lang talagang sakit, kaya mainit ang ulo. Nung tapos na siyang magluto, niyaya niya na itong kumain. Habang kumakain sila, puro sabaw lang yung hinihigop ni Bagong Salta. Tapos titig na titig ito sa kanya. Kitang-kita mong nanggigigil na ito. Masarap. Masarap na masarap. Nung tikman ni single mom yung luto niya, saksakan ito ng tabang. Pero sa panlasa ni Bagong Salta, napakasarap daw. Kaya hinayaan na lang niya. Nung matutulog na sila, syempre, alam na, di ba? Nakahiga lang si Bagong Salta tapos nakatalikod sa kanilang magnanay. Hindi sila pinapansin. Kaya ang naisip ni single mom, baka wala itong interes na makipagsiping sa kanya. O baka meron lang talagang sakit at walang gana. Kaya natulog na lang siya. Pero nung bandang madaling araw, naalimpungatan siya. Paggising niya, wala sa tabi nila si Bagong Salta. Tapos may naririnig siya sa labas ng bahay nila na, "Tik! Tik! Tik!" Niyakap niya ang anak niya at nagdasal. Nung sobrang lakas na nung tunog ng tik-tik, nawala na yung ingay sa paligid. Kaya ang nangyari, nanatili siyang gising at hinintay si Bagong Salta. Nung narinig niyang bumukas yung pintuan nila, tumayo siya sa kama at sumilip sa siwang ng pinto para tingnan kung sino yung pumasok. Pagtingin niya dito, si Bagong Salta. Pero wala na itong suot ni isang saplot at yung buhok nito napakahaba. Sinisilip-silip niya lang tapos maya-maya pa, bumalik sa normal ang buhok nito. Pero wala pa ring saplot. Bigla niyang binuksan yung pintuan ng kwarto nila at tinanong niya kung saan ito nanggaling at bakit wala itong saplot.
May halo pang galit yung pagtanong niya. Ang sabi ni Bagong Salta sa kanya, "May nakalimutan kasi ako doon sa bahay ng kapatid ko. Kinuha ko lang. Napalaban ako sa bagat. Hinabol ako hanggang dito. Kaya wala akong sablot. Matulog ka na." Medyo tagilid yung dahilan niya. Pero wala naman siyang magagawa eh. Mahal niya eh, kaya pinaniwalaan niya. Kinabukasan, pangalawang araw ni Bagong Salta sa bahay nila. Ibang-iba talaga ang ugali nito kapag umaga. Sobrang masiyahay na talagang maalalahanin. Pinapakita niya kung gaano niya kamahal si single mom. Kaya lahat ng pagdududa ni single mom sa kanya, napalitan ng purong pagtitiwala at pagmamahal. Tapos ang nangyari pa, umaga at hapon na ganap yung una't huli nilang pagsisiping. Nung hapong ding yun, nagpaalam siya kay single mom na ipapasyal niya yung anak nito. Sumang-ayon naman si single mom at ang sabi nito ay magpapahinga na lang siya kasi napagod siya sa ginawa nila eh. Lumipas ang ilang oras, hindi pa rin umuuwi si Bagong Salta at yung anak niya. Naisip niya baka napasarap lang yung pagpasyal nila. Hanggang sa tumungtong na ang 12:00 ng madaling araw. Pero wala pa rin sila. Doon na nagsimulang mag-alala ng labis-labis si single mom. Pumunta siya sa lahat ng bahay ng mga kapatid nito. Pero ni isa sa mga bahay na yon, wala siyang naabutan. Nagpatulong siya sa tatay ni Ate Rose mag-ikot sa buong lugar nila. Pero wala silang nakita. Mula 1:00 ng madaling araw hanggang 6:00 ng umaga naghanap sila. Pero wala talaga. Nagpatulong na sila sa mga otoridad para hanapin yung dalawa. Mula umaga, hapon, hanggang gabi ulit, wala talaga. Sa sobrang bigat ng nararamdaman ni single mom, nagpasya siyang doon na muna makitulog sa bahay ng tatay ni Ate Rose. Nagpasama siya sa tatay ni Ate Rose para kumuha ng mga unan sa bahay niya. Nung malapit na sila sa bahay, meron silang nakitang tumakbo papalabas. Galing yun sa loob ng bahay. Ayon sa tatay ni Ate Rose, yung mga hita nito sobrang laki. Mahaba ang buhok at sobrang bilis tumakbo. Pinaputukan ito ng garandang tatay ni Ate Rose. Kaso sa sobrang bilis, hindi niya tinamaan. Nagmadali silang tumakbo para puntahan yung bahay ni single mom. Pagdating nila doon, nakakita sila ng maliit na libretang itim sa pintuan ng bahay niya. At katabi nito, ang bulatlat na bangkay ng sanggol niya. Wala na itong puso at atay. Yun ang kinuha sa kanya ng aswang. Halos bumagsak ang mundo niya dahil sa nakita niya. Naisipan niya ring magpakamatay noong mga oras na yon. Mabuti na lang at nandun yung tatay ni Ate Rose para pigilan siya. Magmula nung mangyari yon, umuwi na siya sa nanay niya sa Zamboanga City. At lahat-lahat ng masasamang alaala niya ay iniwan niya sa lugar na yon. Kasabay ng paglayo niya, isinumpa niya ang lahat ng aswang dahil sa nangyari sa kanyang sanggol. Sobrang bigat ng kwento, di ba? Maski ako, kahit nakwento lang sa akin yun, kung makikita niyo yung reaction ko sa video namin ng lola ko, dalang-dala talaga ako eh. Kaso wala eh. Ayaw niyo na kasi yung may kwentuhan sa dulo. Kaya susundin natin yan. Okay, kaya wala akong nabanggit na lugar doon sa Zamboanga del Norte. Kasi yung kwentong yan, sikat na sikat yan noong 1980s. Putok na putok yung kwentong yon sa buong Del Norte. Naradyo pa yon. Tapos maraming pulis ang sumali sa investigasyon. Kung may kilala kayo sa Zamboanga del Norte na doon na tumanda, baka sakali kayo. Tanong-tanong kayo sa kanila kung alam nila yung kwentong ito. So, paano? Pagdasal na lang natin yung baby. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.